Good morning. Hey. Uy. Mo. Hey. Uy. Tara na. Mo. So good morning ladies and G, second day here at Sagada. Nandito pa rin tayo sa Misty Lodge 15 minutes before 7. At napakaganda ng ating gising kahit masakit ang ulo konti dahil sa ininom natin kagabi. Pero konti lang naman. Ito na yung second day. Ito yung max na araw natin. Sarap na alamig. Oo. Kasi yung alamig, ang kinakain na berry niyan is yung pinakamasasarap. So naiipon nila yung pinakamasasarap na berry. Tapos, ginagawang kape. So titikman natin mga kada yung alamid. Kalimutan ko na yung lasa kaya nag-order ulit tayo. First sip. Akala ko power bank kasi kaya sabi ko. Iba yung amoy. Pait. Pero may ibang lasa. Ibang klaseng pait. Flavor tae. Oh, 1, 2, and video. Tae. Kailangan na natin magmadali. Bangus for breakfast. Oh, hi! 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 Woo! So pupunta na kami dun sa Sumaguing Cave. Imi-meet namin dun si Kuya Larry, our ating guide. Asan na yung aso ko dito? Ayun. Come here, boy! Hello! Hello! What's up? Morning! Morning! Let's go. Nandito na tayo sa Sumaguing Cave. Kasama natin si Kuya Larry, ang ating nakaraang guide. Papababaan na kami ngayon. Yan o, may mga hugot. Buti pa yung guide. Alam ang direksyon. Yung relasyon natin, walang direksyon. Boom! Boom! Meron pa. Alin pa dyan? Buti pa yung guide. Kahit pagod na, hindi ka iiwan. Ikaw, hindi naman kita pinagod, pero iniwan mo ko. Boom! So yung papasok na kami ngayon sa cave mga kada. Dito pa lang maamoy mo na yung bat. Siyempre first of all, kailangan nating manliwanag kasi sobrang dilim sa loob. So ito yung ating first activity ngayong araw. Ang Sumaguing Cave is pwedeng gawin yung connected or pwedeng dito lang. So ngayon, hindi natin gagawin yung connected kasi medyo mahaba yun and we're running out of time. Right now, we're just going to enter the cave as it is. Edit out. Since tayo ang nauna, enjoy. Okay? Pagdating natin sa baba, may mga tali-tali tayong hahawakan. Again, paghawak, dapat full grip. Huwag kayong bibitaw kasi pag may bumibitaw, may masasaktan. Sakit! Pag grupo kayo mga kada, Sobrang dapat hirap, wag kayong lalayo sa isa't isa. Dapat compress lang kayo kasi yung ilaw is dalawa lang. Sa unahan tsaka yung sa huli. Ngayon, dapat mag-compress kayo para lahat kayo may ilaw. So ito lang naman so far, yung pinakamahirap na part. Yun ang pinakamatarik. Mamaya meron pa. Pero magagamit tayo ng lubid. guys, mahirap po. Go lady, talon. Talon lady, go. Go lady, I choose you. Medyo that was nerve-wracking, man, out there. That was nerve-wracking out there. Let's try to extend our imaginations so that you can guess what is the look-alike of the rock formation.
Wow. Amazing. So makikita nyo dito yung mga magagandang rock formation. Yung sa tingin nyo madulas is hindi yung madulas. Medyo lang. Dito sa part na to mga kada, mas madulas kapag nakatsinelas. Elijah, tingnan mo nasa likod mo. Elijah, alis Alam ko to, Ben. Ang sarap nito. Puwet. Kung ano. Kung ano na-imagine nyo dyan, kayo nang bahala. Ito na yung part na madulas. Flat toe sa out sa tali. Yes, sir. Yung dapat nakaupo ka na dito para di ka madulas. It is better guys na maupo kayo sa bato. Kasi kung nandidiri kayo, mas maigi na yung mandiri kayo. Kasi kung di kayo upo, mas madudulas kayo. Do it for the vlog. Do it for the vlog. Paniki. Isa lang. I-delete ko itong mga hype nyo. Pa-sweet-sweet pa kayo. Kala nyo sali ko sa vlog? Makampas ka, pili mo close tayo lady, ha? Tama, hindi ba? Hindi! Saglit na lang, nasa pinakababa na tayo, nasa pinaka ilalim-ilaliman na tayo ng kuweba ng Sumaguing. Pero dito lang siya hindi interconnected. Dati guys, yung pagpunta natin dito, malakas yung agos ng tubig kasi noon, tag-ulan, October yun eh. Ngayon, summer na, February. Ang babaw lang naman. Pinupulikat ako. Sakit. Forward daw, forward. Ito pang arte mo. Hindi masikip na. Yun yung baba ni CANON. So mukhang hindi tayo mapupunta sa pinakadulo mga kada. Unlike yung mga nakaraan nating vlog dito sa Sumaguing Cave. Kasi, base sa guide, ina-assess niya yung mga guests niya kung kakayanin ba yung difficulty pababa doon sa pinakababa ng cave na to. So kapag nakikita niya hindi kakayanin, na-estimate niya, di tayo tutuloy doon. Since meron tayong kasamang bata, di tayo tutuloy. So meron tayong plano mga kada. Dediretso tayo after dito sa cave, pupunta tayo sa Bumudok Falls. Kasi alas 9 pa lang, alas 9:30. Natapos tayong maaga dito. Di natin na-expect kasi... Pero hindi kayo pwedeng magduritso eh. Oo nga. Kasi bako-bako yung kasama. So ito yung dito nabasa yung dito nabasa yung mic ko. Whoops! Ay! Dang! Nabasa tayo. Whoop! Basa yung dead cat natin. Yan. Okay. Buti na lang dead cat lang yung nabasa sa atin, hindi yung mismong mic. Yan mismo. Okay. Ah! 100! Okay, ma'am. Galing-galing ng baby. Galing-galing ng baby ko. Kiss na dali, kiss! Ay! Okay, pose. 1, 2, 3, jump shot. One more. Amoy punyeta yung yung tali. Si Dora, humaba ng buhok ni Dora, oh. Very good! Sanay yung trasyon mo. Oh, no hands, no hands. Okay lang si Bibi Kleng Kleng? Good.
kakakit lang namin and sobrang ganda talaga. Worth it! One, two, three. I said, hey, natapos din ang caving na to. I said, hey, natapos din ang caving na to. Mario, let's go Mario! Hey, put your hands up. I said, hey, natapos din ang caving na to. Ang baho ng kamay ko. Sabay mo. Kahit ko napakapakan yung kami, at least hindi nyo inapakan yung pagkatao namin. Because we survived all the obstacles that we encountered here in Sagada. Yay! And that's 1 minute. See you guys tomorrow. Gusto niyong maghugas? Balik ka sa baba. Ako bibinyag ng small cave. May baba tayo. Nastig. Guys, sa mga mag-aasawa agad, huwag muna. Ha? So 21, huwag muna. So, pahinga muna tayo ng konti. Tapos balik tayo ng adventure mamaya. Next stop will be Bumudok Falls. But first of all, we're going to have a nap. Papahinga muna tayo. Konti. You're shining the sweater. Whoa.